ko di sabon. Hello to my 1 million viewer in the house. Nga naman! Ha? Nala ko diri tay. Ano ko ng malunggay guys? Malunggay. Malunggay. Lina! Aw! Hello to my 1 million viewer in the house. Guys, andito ako sa kumuha ko ng malunggay. Nanguha ko ng malunggay, guys. Hirap ng daanan, oh. Hirap ng daanan, guys. Hello to you, Canadian Pinoy PWD. Hello, hello. Thank you for coming to my live. Oh, dala. Ha? Height man. Kaya radi ay? Oh, ha?